Welcome back to my channel! So this is Mommy Nins, and for today's video, ipapakita ko sa inyo ang laman ng aming baby bag or yung everyday diaper bag ni baby. Diaper bag namin. So, gift siya ng in-laws ko. And ito si Mr. Zebra. If napanood niyo yung previous video ko about my favorite baby products, so kasama to doon. Ayan. Para may toy din si baby. Tanggalin natin. So, buksan na natin. Ayan, ang laman ng aming diaper bag. Simulan natin sa kit na to. So, ito yung parang toiletry kit ni baby. So, first, yung laman niya is Cetaphil para pag kailangan mag-wash ni baby. Meron din siyang salinase water kasi prone si baby sa sipon and clogged nose. So, ito yung pinapatak. And then, meron siyang Mastella na moisturizer kasi nagda-dry yung skin niya lately. So, ito yung nilalagay ko. And then, one of my favorite products, yung After Bites Natural Soothing Gel from Tiny Remedies. So, ginagamit ko to sa mga insect bites and sa mga scratches ni baby. And then, I also have a Tiny Buds Rice Baby Powder. Yan, pag nagpapalit kami ng diaper or pag pinapaliguan siya, so nilalagyan siya nito after. Of course, hindi mawawala ang alcohol. Small nail cutter. This is also from Tiny Remedies. And Baby Gold glass nail file. So, itong dalawang to, must have talaga siya lagi sa baby bag. Ayan. I also have a thermometer. So, ito pa yung kasama nung galing sa hospital. And cotton buds. So, yung laman ng cotton buds container ko is dalawa. Meron yung para kay daddy, tas yung smaller tips para naman kay baby. Ayan. So, kagaya ng newborn essentials bag ko, gusto ko naka-ziplock din yung mga items sa loob ng baby bag. Kasi, aside sa hygienic siya, kita mo agad kung ano yung kailangan mong refill. Yan. So, ito yung mga change of clothes ni baby. So, first, we have one set ng parang pambahay lang na sando. Para pag nainitan siya. So, sando with matching shorts. Ayan. Then, meron din siyang pang-alis or casual wear lang. So, this one is onesies. And then, may katerno lang siya na pants. And of course, pag malamig, kailangan meron akong laging naka-ready na long sleeves na pajama set. Ayan. Lalo na pag lumalabas kami at sinaabot kami ng gabi. So, madalas pinapalitan ko na siya ng pajama sa car. And, syempre hindi mawawala ang kanyang bonnet para hindi nalalamigan yung head. Pair of socks. Ayan. And recently kasi nga mahilig magkamot si baby dahil dry yung skin niya. So, nagbabaon pa rin ako ng mittens. Bag is we have, yung tawag dito is the pamunas bag. Kasi lagi nga penging pamunas, so dito kinukuha lahat yon. So first we have the lampin or yung gauze pad, yung ginagamit nga pang nagpapaburp, ganyan. Ito very useful talaga to. And then we have the burp cloth talaga. Ayan.
Pwede din kasi itong washcloth pag pinupunasan si baby. Then, meron akong bib. And the ever-reliable muslin cloth. So, ito, ang dami niyang gamit. Pwede siyang pamunas, pwede din siyang higaan ni baby para kung saan siya hihiga. And pwede din siyang nursing cover. So, ito yung aking pamunas bag. Yan ang mga laman. Of course, I still bring my nursing cover kasi nga breastfeeding mom. So, you'll never know kung kailan gugutumin si baby. So, lagi siyang naka-ready. At ito nga yung favorite ko, yung apron style. Kasi madali siyang gamitin. So, ganyan lang. Tapos, hindi siya bulky sa back. Next bag is of course yung diapers ni baby. So, I always make sure na merong at least 5 sa loob. Ayan. And, ay, meron pa siyang book. Pang-aliw-aliw lang. Ayan. Soft book siya. And, meron na rin siyang kasamang teether. Kasi medyo nangangati na rin yung gums ni baby. Of course, wipes. So, meron akong dalawang wipes. Kasi itong isa, itong Nursey Sensitive, mas maliit siya compared dito sa Goon or Goon. I don't know how to pronounce it. So, ito, pag pinupunasan si baby, whole body kasya siya. Pero mas malalaki yung sheets nito compared dito na pwede lang pamunas ng kamay or ng kung ano. So, ito yung ginagamit. And what else we have here? Ito. We also bring our own diaper changing bag. So, itong baby bag namin, may katerno na siyang diaper changing pad. Ganito yung itsura niya. Para pag pinapalitan si baby, dito mo siya ilalagay, hindi yung kung saan mo siya ilalapag. Ang maganda dito, padded na siya, so hindi siya matigas. Pero if wala kayo nito, may nabibili namang separate nito pag walang kasama yung bag. And I have my wallet here, so with my IDs, cash, and some cards. So, meron akong compartment for that. Dito siya, and then yung isang compartment for my phone. And of course, I always bring our baby book. Ayan, so ako, I make sure na laging naka-ready tong bag na to para anytime pwede lang siyang bitbitin and kompleto siya palagi. And if you have questions about brands, prices, and kung saan nabili, please comment below and I'll make sure na masagot ko din lahat ng mga questions nyo. So that's it for today, guys. I hope may natutunan na naman kayo. Again, this is Mommy Nins. If you like this video, don't forget to click thumbs up and subscribe to my channel. Thanks for watching. Bye!